Mga ka-otso, likas na hilig nating mga Pinoy ang larangan ng musika. Kaya naman samahan ninyo kung kilalanin ang isang sikat na grupo ng banda dito sa Pampanga. Kilala ito sa pangalang Nora Honor Fans Club. Nakilala namin ang isang Kapampangan group band na kauna-unahang banda na napasama sa mga nanalo sa music laban. Ito ang NAP Club o mas kilala bilang Nora Honor Fans Club. 5 silang miyembro sa grupo, si Matt Delara, Moises Santos, Richard Mendoza, Michael Galura at si Ramcos Nulud, ang bokalista ng grupo. Nagsimula ang grupo noong taong 2002. Binalak raw nilang makapagtrabaho pa sa bansang Japan. Binuo namin para mag-Japan kami, kaya lang hindi natuloy. Napasok kami sa music laban, sa Red Horse Music Laban. Hanggang makapasok kami ng finals, nag-third place kami. Si Ramcos ang gumagawa ng komposisyon na pine-perform ng kanilang banda mula sa mga Kapampangan song lyrics. Nagtutulong-tulong din sila sa paglikha ng music videos. Siyempre, nandiyan na yung pag-ibig, nandiyan na yung sa araw-araw, sa buhay natin. Yung totoo lang, sinusulat ko yung pag totoo kasi yung sinulat mo, sigurado, nandiyan yung tao. Magugustuhan nila kasi totoo yun, nangyayari sa kanila eh. Marami ang naaaliw sa bandang ito dahil sa kanilang kakaiba at natural na paraan sa pagpe-perform. Mahilig din gumawa ng eksena ang kanilang vokalista pag mismong nasa kalagitnaan na sila ng kanilang pagtugtog. Nagagawa pang tumalon ni Ramcos sa fountain mula sa stage. Parang minsan adrenaline na iniisip ko pa lang siya, nagawa ko na pala. May mga part na gano'n. Ang Kaplas ay isang Kapampangan komposisyon na dati ay isang joke song lang na ginawan raw ng lyrics ng banda. Naikwento rin ni Ramcos kung saan nagmula ang pangalan ng kanilang banda. Meron akong nililigawan dati. 4 sa mga tita niya, fan ni Nora. Ayaw sa akin ng mga yun. Naisip ko baka kung gagawin ko Nora Honor Fans Club ang pangalan ng banda namin, baka magustuhan nila ako. Bukod sa pagbabanda, may kanya-kanya ring pinagkakaabalahan o hanap buhay ang mga miyembro. Ngunit masarap at masaya daw ang kanilang nararamdaman tuwing nagpapasaya ng mga tao. Iba talaga ang husay at galing ng bandang ito, kaya naman pakaabangan pa ang kanilang mga ibibigay na music performance para sa lahat. Mula dito sa bayan ng Guagua, Pampanga, ako si Julian Driade para sa Countryside Stories.